Sige, tapang pala ng Cebu guys. So, sige. Sige, bilis. So yun guys, yun alright. So yun, babalik ulit tayo sa ating YouTube channel. So guys, Big Day Spider, lagi nyo pong aabangan yan. So guys, ito muli, may pag-aalip pa natin gagamba. So guys, ito magkaibang linya ito, no? Isa yung Cebu, yung isa Masbate. So guys, yung Cebu rito bago lang to. Yan, so shout kay Dax Dakanay. Yan, so pinuntahan pa ni Amazing Spider yan na nagpakuha ako, so nagpasuyo lang, nakisabay lang kayo na kay Amazing. So itong Cebu na to, yan ang kay Dax Dakanay ito. So guys, shout kay Dax Dakanay. Ayan. Kasi ito, bago tayo maglaro ng gagamba, no? Shout ko muna yung mga tropa natin. Tatay Mendo, Double G Spider, Amazing Spider, yan, shout sa'yo. Melo, Grand Champion natin kay Kasakmal, yan, shout sa'yo. Kay Quiz TV, Viral Spider, yan, shout sa'yo. Kay Gagambrak TV, ayan, shout sa'yo. Kaya kay Nico, kay Kagimba TV, ayan. So, iba, Ranzi TV, yan, shout sa'yo, ayan. So, di ko na matandaan yung iba, so medyo madami tayo. So, kasi ito. Okay, dilang guys bibili. Ate. So yun guys, ito, may bumibili kasi. Ayan. Kasi ito, labas natin pa natin. Kasi ito, Masbate kasi yan, brown siya, kulay brown. Ayan. May pagkatinto siya. Ayan. Yan lang guys Kaya lang doon. Kasi ito, ayan okay. Masbate guys Kasi medyo ito luma to guys. Medyo luma to guys. Ayan. So guys, medyo maganda sukat ito. Good size to guys. Ayan. Okay. Masbate guys Okay, itong isa naman ito naman ito yung kay Dax guys to, Cebu. Kulay itim siya guys, bagong-bago yan bagong-bago siya. So naglalakad pa ako pa guys, ang bilis ang kumilos. Kapaganda ito guys, magandang kondisyon to guys, itim na to. So ito naglalakad pa ako yan Magandang gagamba yan Cebu guys, Cebu yan. Palagi ko good size din to guys Yan. Yan guys, ganda-ganda, kulay itim yan Kulay itim, Black Mamba, yan, ganda yan Yan, shoutout sa'yo, Dax Dakanay, yan, ganda ng gagamba mo. Yan, Cebu guys, Cebu. Yan guys, ito. Ano yan? So yun guys, may bumibili kasi. Wow naman! Wow! Guys, ito na. Tingnan natin. Masbate. Tapos Cebu kay Dax Dakanay. Yan. Nagparating siya. Guys, pareho maganda sa ito. Pareho magandang kondisyon. Pero pareho bibigyan ng maganda rabat na pareho guys. Okay. So, sarin natin ito guys. Natin patagalin ito. So, kayo. Masbate o Cebu. Okay. Tingnan natin. Sana bigyan ng maganda laban ito pareho guys. Guys, round 1 guys yan. Tumatakbo yung Cebu baka nagulat lang guys. Okay, ngayon natin. Sana mag-aaba na maayos guys. Sige, tapang pala ng Cebu guys. Sige, bilang silang dalawa. Baksak pa itim guys Baksak itim guys, pero mukhang lamang na itong itim guys Wasak yung
Cebu natin guys, oh. Wasak din yung Masbate natin guys, oh. Kaya natin kung magkalawa pa to guys. Sige, tapang ng Cebu guys. Tignan nyo, ano. Hindi lumakayo yung Cebu guys natin. Kumagat yung Cebu guys, oh. Kumagat din yung Masbate, no. Tignan mo, natuloy na yata yung Masbate guys, kinatuloy na Cebu, sumibilog yung Cebu yun, oh. Hindi, oh. Ganyan naman, oh. Yan na, di yan nagbitawan guys, yan na. Bibilot na yung Cebu guys, bibilot na yung Masbate, pero yung patal ng Masbate guys, lalo yun, nalikuran na guys yung Cebu. Nalikuran ng Masbate guys, kita-kita naman. Bilot ang Masbate guys, hindi bitawan na ng Cebu. Yun, oh. Sobrang gutom ang Cebu sa labanan guys, kitang-kita naman, kagat-kagat sa likod, oh, yun, oh. Ay, akap natin guys, ha. So guys, consider na panalo itong Cebu na to, so wala na, hindi na makakaikot yung Masbate dito. Ayan. Ayan guys, yan, hanggang dito lang. Kitaan nyo naman yung laban natin, hindi na patalo yung set up, pero kailangan may manalo. Ayan. So guys, yan, hanggang dito na lang. Shout out sa inyo lahat, mabuhay kayo. Hanggang sa muli.